Rubber chip. Sigurado ka? Oo. Sigurado ka talaga? Di, wala pa babago? Tama! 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 Ah. Alright mga kapay, welcome back muli sa ating YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. At syempre magpapalaro na naman ako sa aking mga kasamahan sa tuda mga kapay. At sa halagang 200 pesos pag nawala naman nila ang pangalan ng Sinseria. Okay? Ay, dali na! Naghamon ka eh! Dali! Ayasin mo! Pangalan ng Sinseria. O, pag nawala nila ang pangalan ng Sinseria, sigurado na 200 pesos. Okay mga katubay, ito yung natin kalahok. Ito yung Sinseria natin. O, so, hawakan mo na! Patay ka dyan, Hawakan mo na! kapatid ni, ano to eh, ni... Kabinting! Kabinting din to eh. Dalawang beses na ako nadali ni Kabinting. Dalawang beses na ako nadali. Nadali na ako ni Kabinting. Sige na. Sige. Basta unahan mo lang. Unang kalahok. Break yan, break. Ano? Break. Ano? Sige na. Iniisip ko na, boss. Ay, marami pa naghantay yun sa likod. Sige. Ano? Pilihan mo. Pilihan mo. Umaya ito lang eh. Talaga nag-isip ka. Oh. Ayan mga katupay, nag-iisip na tinggal ako mga katupay. Oh. Okay. Ano, mayroon pa sa kasunod mo? Hula din yan. Sige na. Iniisip ko muna eh. Sige na, namakan mo na. Ha? Kailangan saktong pangalan. Ano? Oh, ba? Matsamba mo, 200 pesos yan. Wala kang answer ha? Wala kang answer. Wala siyang naisip na pangalan ng Syria. Ito, pangalawa na tingalaw mga tupay. Chisit? Mali. Kaya answer agad eh. Paswerte yan lang. Oh, ikaw, dali, hawakan mo. Lahan mo. Oh. Ano? Harap dito para makita yung gagabuhan natin. Oh. Hello. Malutong eh. Balot. Mali pa rin. Dito tayo sa iba. Be. Sana ba yung iba dito? Oh, sino ang hula dyan? Wala na ba yung mga hula? Ikaw lang? Oh, dito. Dito! Ito, buloy mo na. Mamaya ka na. Dali, hulaan mo. Hulaan mo. Dali, dito kayo para makita tayo. Di mamaya ako. Oh, yan. Chichiria. Pangalan na ng Chichiria. Huwag mong hawakan mo. 200 yan, 200. Oh, game na, ano? Patata. Mali pa rin. Gipoy. Ano? Mabilisan. Ano to? Gatas eh. Hipi. Gatas. Ano chichiri yan? Chichiria nga. Ano? Ano? Dali. Ano ba yan? 200. Ano? Oishi. Mali. Ano? Okay, ito na, panghuli natin. Panghuli na to. Utangin na sa pool ko to. Sa pool mo talaga. Rubber chip. Ha? Rubber chip. Sigurado ka? Oo. Sigurado ka talaga? Di, wala pa babago? Tama! Ipakita mo sa nila. Ipakita mo. Clubity pa yan. Prank! Na-prank! Sayaw nga. Sayaw pa. Sayaw. Pabor. Na-prank. Sige. Ang bira na. Kinain na yun.
Na-prank si Galyon. Oh, mira mga katupay, na-prank. Grabe, nagka-prank ni Galyon. Ha? Oh. Ayan oh. Pero pangalan? Oh, iba. Oh, mira. Ha? Siyempre, para ma-prank na. Pero na-prank talaga kita, no? Ah. Aray, umiga. Ang bira mga katupay, na-prank ko si Galyon. Nadali si Galyon. Okay mga katupay, dito na rin magtapos yung video natin mga katupay. Bungad na ako. Bungad na ako, Galyon, na-prank kita. Bye-bye mga katupay, see you again to my next vlog.